Hotfix and DIY. Good day po. We're going to review this very little super cute na jigsaw. Electric jigsaw. So si Jigsaw. Ayan, yung brand po niya ay YoJimbo. Ayan. So nasa around nasa yung ayan, 6 natabunan ng sticker, but this is a 600 watts. Ito naman yung specification niya, tingnan natin. Ayan, ayun, meron siyang 600 watts na input power. So yung load speed niya, yung bilis ng bilis ng paglagari, no? Ayun yung tinatawag na, ayan, nandiyan yung 3,000 rounds per minute or RPM. Yan, 3,000 rounds per minute. So mabilis. Voltage 220 volts. So frequency 60 hertz. Ayan po yung mga features niya. Ayan, as we mentioned earlier, 600 watts. Tapos meron siyang trigger lock action. May foot plate tilt. So siguro yun yung foot plate niya, parang guide. Sige, check natin mamaya sa yung mismong item, product. So high impact housing for durability. Ayan. So as you can see, ito yung yan, yung palm ko. So yan. So cute, napaka-cute niya. Hindi siya yung parang mga regular jigsaw na yung nakikita natin sa hardware, yung malalaki talaga. Ito yung cute lang. So this is very nice kung meron kayong mga i-DIY sa bahay, like magka-cut kayo ng mga kahoy or ano pa, mga plywood. Yun, maingay yung bata natin. May plywood or kaya gagawa kayo ng cabinets or chair or even table. Yan, ito yung mga magandang gamit pang cut, no? Kasi gumagawa ako ng sound system for sa mga sasakyan. So gumagawa kasi ako ng mga subwoofer system. So ayan, ayun. Mabaho na yung tayo. So ayan, bali sige, buksan na natin. So ayan, ito yung wire niya. Ayun. Ayan. Kailangan pa natin ng adapter. So wala siyang bibili pa tayo ng adapter. Check natin. Ayun. Right. Sensya, naka lang tayo naka one hand technique. So ito yung manual niya. Check natin. Meron siyang service manual. Hopefully English na to, ha. Baka mamaya puro incheck. Hindi natin maintindihan. Ayun, English. So okay lang. Ayan. Ayos. Hindi incheck. Ito naman, ayun, may free siya na yan, yung brush. Ito yung brush niya. Pag yung nasira na yung brush ng jigsaw, yan, meron kayong pangpalit. Matagal naman siguro masira yung brush ng sa kakagamit. Suli natin yung mamaya na yan. Tingnan natin dun sila. Ayun, may free siya na ayan, 1, 2, 3, 4, 5 na mga blades, no? Ito yung blades niya. Ayan, 5. So may free siyang blades. Yung iba kasi pag nag-order kayo actually sa Lazada ko to siya na in-order.
Ayan, may preview din siyang isa. O, ayan o. So, ito yung free niyang isa. So, yun. 5. May free siya dito ng 5. Ito. Actually, pag nag-order kayo sa Lazada, isa lang talaga yung free niya. Yan. Ito, nagkataon na may free. May free siyang 5. Then, ito naman yung Jigsaw. So, check natin Jigsaw. Tapos, naka one hand. Naka one hand technique. So, yan. Okay. Yan. Alright. Okay. Yan. Yan. So, ngayon, tatry natin to. Nalagay natin yung blade niya. Ayun. Ito yung sinasabi kanina na may tilt. Ito. Yung parang asa na ba yun? Plate. Oh, yun na. Yun. Foot plate tilt. So, ito yung tinatawag niya. Yan. So, para kapag yan, nag-cut kayo. Yan. Parang ganyan. Oh, yan. Para hindi siya na ano. Sige. Try natin. Ayan. So, meron siyang ruler dito. Yan o. So, dyan yung pang guide. Ruler guide niya. Yan. Dyan naman yan. So, ngayon paluluwagin muna. Ilulusan muna natin itong meron siyang dito eh. Yan. Allen. So, may free siya na yan. Allen. Lulusin lang natin yan para mapasok natin yung ano. Yan. Okay. Tapos yung kabila. Meron din siyang kabila. Dalawa. Yan. Matigas. Yun. Yan. Saka natin ito mapapasok. So dapat yung ito, yung parang ngipin niya nakaharap dun. Hindi papasok. So nakaharap palabas. Insert lang natin. Yan. Kanya lang simple, insert lang. So yan, may guide na siya. Tapos babalik na naman natin yung ano, ilalak natin siya. Yan. Ilalak natin. Yan. So yan, okay na. So ito yung forma niya. Yan. Sabihin, ay nako, hindi natin to matatry kasi wala nga pala tayong adapter. Tingnan natin din. Ayan. So hindi siya pwede. Wala siyang adapter. Wala siyang free na adapter eh. Tingnan natin yung box. Wala talaga. Ayan, so sorry, hindi natin matatry, pero at least, ayan, ito naman yung forma niya. So kapag trinay naman natin yung pinandar of course, yan, tatakbo yung kamaganyan yan. So magkakakat talaga siya. So ito lang yung forma niya. So parang ganito. Ayan. Ayan. So ayan. So as you can see, napakaliit lang talaga. Ayan. Ang cute. Super cute yan. Ito yung trigger niya. Papalit tayo. Ayan. So ayan. May lock siya. So pag ayan, pinihit natin yung trigger, tapos gusto natin patuloy-tuloy, hindi tayo nakaganyan palagi kasi syempre nakakapagod din. Ayan, may lock siya. Ayan. Pwede mong i-lock. Yun, talagang ma-under siya continuously. So ayan guys, hanggang dito lang muna yung review natin to sa yan, bagong yan, equipment natin. Itong YoJimbo Jigsaw. Yan po. So guys, salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe my channel at para makapanood kayo ng mga ibang product review natin.
Ha? Thank you for watching. Have a nice day.